Hey guys, part 2 na guys. Please subscribe, comment lang. Part 2 na. Naman. Bago na ka? Isa lang sila. Isa lang ilaw pa na to. Okay, nakabaan mo na ako kayo. Pagkakapandal, pagkakapandal lang na ito. Ano na? Nanoblog pa na ako mama. Hindi ko magdulab po. Ang rapo na yun. Unahang likod. Pagdulog ka. Ayaw mo sakdeng. Magdulab ako na ganito. Wala din bilis. Magpo. Kasi yung gatas. Kasi yung gatas. Bye-bye. Bye-bye. Anong lagi ka? Bye-bye. Kisay. Bye-bye. Bagumi mata, guys. Bukbang ni Say-Say. Nakamo may magawas na ron mang. Ako pa, pag-usap ko. Kamu may magawas. Wala. Dara. Lalo layo. Tulog na, tulog. Tulog. Benet. Ano binigit? Binigit ka. Nang kuya gud kay mo. Ansay, oh. Ansay. Iba ko gawa. Ansay. Di upaw. Kuya ko. I'm sorry. Binigit to. Minecraft? Binigit. Ano ba pal? Ano, anak ka pa ikaw, yung tagak, yung nakita, tagak ko dito ko. Edit ka ba din? Edit ka na din. No, bako dyan na din, ako na na. Bakit ba, edit ka ba? Oh my God. Huwag itong gilay. Masak. Mamanito ka, magukad kong kuwan mo. Parang may budaw. Tinig net, dinig net. Agron. Agron side. Ito ka lang, kasi ako dyan stop player lagi na sulok. Ito kita, pasok din yung pang-back. Patigil. Ito naman, dito din siya. Murag robot. Wow! Hinay ko timlihok. Pati pagkulog. Ikaw na light, mangod ka din. Hintin ko to. Maganihan Sa lugar kasi kasimana, balik lang. Parang tawagin tayo makalaya sa lilipas mo. Ako, things lang naman. Para ba isa o may nabang Nagkamapigil makalugar pa.
Kaya bukas ang mga kapag. Ayaw na din. Kung wasbad mo yung pasamot, pag-ayaw. Sa mga pinagana, hindi na. Pero at tangan gini mo, nga pagka magdula, wala di ba? Oo, ganito naman. Ako na yun, kung magdula, ilis. Tanggal na yung bisa at mo. Nalapat ang tao para matali, upo-uga. Kaya nagbag. Haluon ni mo tayo, oy. Ay, sagtagay anak din, kay patunan sa nakatugang. Karon pa man kaniin mo, nakatagan na. Ako Bra! Uwi, Ano, ano? Saya! Saya! ay, tabuan daw. Bata ko na, tabuan na mo. Ito sa din. Ay ko. Big naman. Big naman. Big naman. Big naman. Ayaw, di na ko. Ili, lagi ko. Pagdula lagi mo sa iyong kaluod. Ah, Ikaw, iba ka yung bata mo. bakit kumadag mo? Yan na, magagmas. Di, magulit. Yung karoon lang magulit. Doon yung magulit, doon. Ah, Na. ayo. Kaluod, awa, kaluod pud ana, Ito na oy. kasi ng YouTube. Wala pa. YouTube. Ano sa YouTube? Eric Dilo. My power. Facebook na ka, sa YouTube. Ayan. Umana na ng YouTube. Baong na ko. Sa YouTube na ko na. Saka na gamay na. Saka naman. Diba? Hap. Lapas ang iskapre. Gamay magkapre mang. Kayo. No! Ang kawang na usisi. Kaya siya, ipagkasay ay kalimot ha. Kaya kung pagkasay mo, may balay-balay sa pas mo sa puso ha. Matulog ha. Tito, ito na ba? Ako, trali ko. Nawa ko na safety din. Ha? Kasi ba? Ha? Magdali ba? Kaya ra? Nabayulit na oh. Di ba ni balimit, mang? Ikaw bosto. Salog na lang ko yun, naman guys, tay. Ah! Ay, tuol diri. Ah! Ah. Ayaw pa! Panganak na ko! Ang tagamay. Pamalayas ang pas mo. Ah! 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 Ang tagamay. Ah. Halika. Ah! Patol? Hindi pa ako nugas. Wala niya mong tro. Wala niya tro. Hindi ko na. Katawanan kay ba?
Naka doon na sing bong, relax na. Nagkasa po lang. Oh! Oh! Nakuligas eh. Ako din, mag-ipa ako kamigas. Kaya eh. Now, Bakit pariting yan, Ah. tawag ka na ha. Ano lang po na kawilan. Awa ko din. Nawa din. Gamit din, ikaw na daw. No, dia. Do this to party on. Daog ko! Napuno sa isang ubong duol ko noon sa pasay. sabay may pamalit sa Honda. At sige, tiyak-tiyak, dito ka bantay ninyo doon. Sige, tamang katanda ko. Asa? Anak ng gusto ko. Yun, nagmana na ko sa iyo, di na ta ka bantay. Uy, hindi nag-idad ni mo, Rek. Kailan yun yung panaganap ko. Akong edad kay 3,000. Akong edad na kay 3,000. Akong edad kay 3,000. Ala din, bago na ko din. Gonna mag-cut me off Nagsugod ko rin sa dito. my body and pain. Nagsugod ko dito. You know what to cut me. Dito dito na Pagdula din. Pagdula ka. Kaya magbalon, magtanaw na ko YouTube. Magtanaw ko YouTube. Pagdula lang tara ako. Wait lang, isa. Balik ako dito na yun. Kaya matagan ka ka. Ada. Tapos, hindi lang ito na. Ito mo dito mo. Nana, kaya tagan ta ka. Oo, bigyan mo yun. Lemon, copyright ba? Ang sakang sa copyright. Na ayaw pa. T-shirt na lang. Kita dito. Kita dito. Dito. Ayan yan itong video. Or kana. Uy, mag-work. Tagan mo. Ay. Di, magdula lang sa din. Oo. Amo ko kanon din. Katula sa kulawas mo. Ay. Gatulog mo. Ang wala mo lang. Wala ligo. Kapaya ka mga kay ligo. Wala tayong tulong. Wala kayo ligo. Okay, nagdihan ang tinuod. Pwede na mo maligo ron. Say ba, ayaw matatagan akong taman. Say! Ew! Ako yung ako. Dagat kita yung magibutan ko na. Ako say ako, doon lang ako. Ang udbiyak kay ko. Sorry. Kung remote din mo. Ako na po. Kami na remote yan, kami na remote yan. Ako ang pinakalayo. Ako. Ako kay Gisugo. Waling sa. Ano din? Wala sa ganun. Ah! Hindi ko ito sa ganun. Ay, kasi mo. Ako ang pinakalayo ba? Ako kay Gisugo. Stella mo. Nauntay doon na tao. Ako din eh. Diyanin ko lang. Lumigas ay. Sakay, daog ka rin. Hindi ka tuliw ka. Hindi ka pati ka lumigas.
Dito po. Pagkuha lang, pagdaog lang. Pagdaog lang. Pagdaog lang. Namigas na. Jing, Sa bro, kapag ka na uwi, mas maapektan ko. Halimbawa, mga stroke, mga stroke, paralyzed, mabikil. may stroke, may Bago stroke. na lagi na kayo Di mga pagdulo lang gayon kay basi mapildi ka. lagan kayo no. Yung pagdulo, Hi! bang napagod. Yun na lang ka pag nadaog ka. Ano man? Basta, Dili. Dili magod sa imuhang kuan. Pagdula naman kung kuan. di no. Your mom is so ugly. She needs to die. Ang dito, sa kong sakyan mo, uy. Matutol na daw, matutol. Pag maputol, pag magputol, kadaogon ka din. Oo. Di pagbantay eh. Ay, pagubain mong mga balay. Wala dito. Patay. Ayun na. Mary, hindi na. Sige, dagano na ito butol. Pagaman. Bula. Ako matindi ko ano. Ay, yan na din mapildi. Ma'am, mapildi na, ma'am. Kaganyan na siling kapildi ba? Sige nga. Oo. Dira? Taog ko kaya ba? Daw. Hindi mo na pwede ka nanawan ng buka. Sarap ko patay. Bahala na. Daw ka, kwato din. Ang ngayon sa ito ganyan mong panungo kung mukas na. Ma'am, bawas po sila siyo. Wala pa ko. Ha? Kamay. Wala pa ko kaya ba? Nauna mo pa nung tuhog no? Nauna mo pa. Ano? Kata-kata ka. Ayaw ka una na. Ay. Hindi ko nga makita din sa kuwan din. Ah, Reaction na ganun nga mo. Ay. Dahil na ka rin ang kuwan mo. Ay, nasa aktual. Oh, Papas-pas. Lag kayo din no. Patay, pili ko niya mga kung ano, may nasa bike yan. Pag-ingat na mo ba yan? Ay, yung bike sa kuwan yan.
Ay, may kadulong kukuha niya. Ay, ko sa mga bilya ko niya. Berry feeding. Ay, Sarap. bebe! Ah! Hindi ka na yun? Napatay na sila sa Kanina. Kita lang. Ayun, ayun. Ano ang papel mo? Muna ko, pill cardboard ba na ba? Sere! Yan. Ah, Nice one. Hindi, pagtigong sa isang kaway. Gamitan niyo. Yes. Pagtigong sa gamit ha. Look, look, bantayan natin, bantayan na. Ibabag ko na lang. Inilahi, ragya ko akong din. Ano yung halion? Ikapat ko na ni... Wala ko nila patay ka. Patay na. Patay na. Kinsa din si Agent Ali, oy. Patay na. Ito na yung... Kuhan kay Amon. Lo, nakadaog pa din din, bantayan natin. Yay! Daog ko! Happy ka ding. Happy na ka ding. Tak, kung gusto na ko napatay, tablaw. taon mang sa baba, karton mang. No. Ano yata nyo? Ayaw kaya, no? No. Ay! Malaking taon, tao karton. Sabi na ko rin. Wala. No na. Ulo ding, nabalik akong daan na ako. Sa gabi kayo kahapon. Mag-join lang ko sa group, anak. Sabay-sabay ka. Mag-join ako sa imong group. Ganun na daw mo kang alam. Ling, Kaya, Oh, ay signal kay Amon. gani nag-vlog mo dito gani nag-vlog lang ko. Loading ko dito ko. Ah, wala lang mapindi ka. Kapilan ka kami daw. Bakit na rin ang dako? Next one. Dauhan lang ito. Eh, kaya pa di ako ni muna din. Pagbatay-batay na kami ng dako na batay. Okay, pagkaroon sila. Pagbulat na mo kung mamatay ng Huwag ka di uwi. Ate. Adi naman lang. Ate. lampon sa ako. Ate. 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 kapit na mabot si Mamang. Ate. Kapit na magawa si Mamang. Ate, nga naman di ka Kaya na. hapit na magawa si Mamang. Ate. Tara, ha? Hapit na daw magawa si Mamang. Mami, kunin mo good. Ate.
Kapit na kumuot. Pag-guys na ko sa balay. Ha? Atlas. Ha? Nasa mo res na tamang. Yes, na ko. Ito pa ka. Res gutan duwa. Yes, dapat. Hindi mo stress ba ako din? Ako nag-stress. Ito gani. Oh, yan. Rest na ang sigig cellphone. Kaya pa na ninyo magpatay pa na ninyo. Di ba kutang na? Bantayan na rin. Bantayan. Kani. Look! God, look! Pagutang na sigig kaya na. Pinatang niyo. 3A. Ay, 3A. Hindi mo pa mo. No! Hindi, natulog. Ang samantan! Tagyang pa mga isa pa lang ko. Ayaw din, kinatumba ba yung kato sa inyong mic? Sa bike, nag-bike-bike mo ha, mo din eh, kanak ka. Tutong babagay ko. Gaingon ko ninyo kahapon, katunamo draw, nag-stambay mo, ganyan tamo. Hindi ko, kasi natumba mo ha, natumba lang yung tan-tan gani. Tana! Lisay! Alisay! Lisay! Pwede yung tayo yan ang ngalan. Lisay! Mag-upgrade lagi ka din. Sila nila bila na. 4. Elementary. Eh, pagbasa ko na. Nakaroon ako, mati sa tamali ko ha. Tarawas ang video. Loy, kadagan mo gawas! Alisay! Challenge. Ayaw pagya dito din. Namamungkag din. It's fine, don't cry, be happy. If you're not, Alisay! Sa inyo bata ha? Alam mo sa mami ni Ron. Bata. Ali, ay. O ang ballpen din kay matusok din. Ah, Ayaw yatag din. ah. Sige, go. Kawanan ba niya daw? Hindi ko ka-search sa bro. Ding! Lapit ko na din ko. Ako rabi ay. Kaya mamay na ka. Jesus name, ayun na. You just jacket pa, jacket. Ayun, thank you for watching guys. Bye-bye.